Ang iniisip-isip ko, di ko matanto, bentig ng puso. Pagkat ikaw, pag-ibig na binigay, sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Iniisip-isip ko, di ko matanto na sobra ng stress ko. Stress ako sa buhay ko eh. Hindi ko alam bakit. Dami kong iniisip. Sakit pa yung ngipin ka. Kasi nga ganyan pag hindi ako nakakatulog ng maayos. Sasakit yung ngipin ko. Yan yung problema ko. Parang mamatay na ako sa sakit ng ipin ko. Yung sa dulo. Sa dulo siya. Saan na ka? Iaway ka ni mama. Yes, I fighting him. Fighting him because he trouble me. He goes sa hamam, ang hamam. He go in the bathroom. But then I'm eating. Gibok-bok na ako. Ikusi ni mamang. At tanas si mamang na ako. Ba sige magtusi. Enggak mana ni mamang niya. Ang kakak agad. When it's sa imong itlog ang kakak. Siyop ang kakak. It's sa imong itlog. Isma? Kakak! Taali! Chelsea Hasan! Yala, anajib auntie! Kakak! Chelsea Hasan! I-eat ang itlog ni Hasan! Kakak! Yan kakak! Ang kakak biskun!